So yun, good evening guys. Dito kami sa Philippine Arena. Tonight pala. Naghahanap si John na ng kakainan eh. Ito nyo naman lang. Diba? Yung mga damit dito may food bazaar tsaka mga damit. Kaya samahan nyo kayo mamasyal. December 27, alas 10 ng gabi. Wala naman talaga sa plano to eh. Pero let's get on with it. So sit back, relax, and enjoy. So kung bago ka sa channel ko, please hit subscribe, select mo ang bell sa all para update ko sa mga video do. Let's go! Yung tao, no? Yung tao. Hindi ka na mamili. Naman. Oh, diba? Yummy hotdog my Tommy. Sarap. Shawarma saka burger. Takoyaki. Halos puro milk tea. Ibig sabihin nagsasara sila. Di ba kaya sila sarado? Pero isa lang napansin ko, there is no liquor. Walang alak. So available sa kanila yung mga red tea din, red tea, milk tea, and red horse snack. So wala talaga. Ang haba na lalakaran natin, oh. Pero wala pa rin nakikitang anli sabaw. Anli sabaw mga bro. Pala ka, alam mo naman mahilig tayo sa mga may init sabaw dahil malamig ngayon, Disyembre, diba? Anling sabaw ang hanap natin ngayon. Sino ba naman ayaw ng sabaw, diba? Oops, hello. Uy, oh, nag-set up si kuya ng camera. Mukhang vlogger din si kuya. Ang ganda dito kasi at the same time nag-exercise ka, lalakad ka eh. Parkins Chicken. Akala ko business ng ano, akala ko business ng inaanak ko tsaka ng kumpare ko, Arkins Chicken eh. Shoutout nga pala Arkin. Kumusta ka na anak? Ito si Ninong. Sensya ka na, wala masyadong ano, wala pang pamasko si Ninong. Busy si Ninong eh. Bawi na lang next time pag lumakas na yung business natin. Iba naligpit na, oh. So doon marami pa doon mga food establishments. Wala ba dyan yung mga mahiinganyo ako, yung mga tipong mga kitchenware, mga tools, diba? Shoes. Okay. Okay, wala na. Shit. Okay, wala na. Wala na, hanggang dito lang. A few moments later. Lemonade. Batangas Lomi, bro. Batangas Lomi. Hindi ko na ito yung serving kung gaano karami. Yung serving ang gusto ko makita. Vape, po. Ay, ano to? Indian to? Indian. Okay. Tacos. Ha? Tacos. Oh. Ito ano to?
I don't know. Oh, yan o. Ayan, gusto mo, di ba? Oo. Yung iba, ayan. Ito, Korean street food. Ayan, mga gusto mo yan. Yes po, hello. Ano? Inyo, madam. Mamili ka. 50, madam. Ikaw muna. Ikaw muna. 50 rin yan, madam. Dalawa na lang. Ayaw mo, Lolo? Tokboki po. Anong isosos natin, madam? Maangang o hindi? Anong ano nyo? Spicy, spicy. Lemon yakult, lemon cucumber. Yaki se. Hello po. Hay ate, ako sa video. Isang classic, isang cucumber. Saan niyo, ma? Kain na tayo. Isang classic, isang cucumber. Nakikita na kaya? When you go down, share it. Ayan oh. Takoyaki is Octobit 60 pesos eh. Anong? 5 pieces. Oh, ikot pa tayo. Marami pa tayo dyan. Let's go. Lemonade, fresh. Tara. Wow, yummy hotdog may Tommy. Ayan. Mango Graham shake. Empanada. Kapital. Ayos yun. Sulitin mo, marami tayong customer bukas. Kaya huwag kang kabahan. Marami tayong customer bukas, kaya huwag kang kabahan. Oh, gusto mong kumain ng kumain. Kumain ka. Yung sandwich, ayaw mo nun? Sandwich. Ito, burgers dito. Ito po yung tandong Cairo. Shawarma. Ano? Habili ka na? Ito po. Anong tawag dito, Jonah? Wala. Anong tawag dito? Ayun. Sa ano na to, pagkain na to? Hindi ko alam. Basta Korean. Korean. Japchae yata yung laman eh. Ano? Seaweed. Seaweed siya. Saka? Gulay sa loob. Oh, serious ramen. Or katsu. Wala. Go. Okay. Tama naman yung menu. LGBT. Masarap naman siya. Ayos, ayos. Masarap naman. Dumilim ah. Oh yun, yung mga kainan dyan. May trip ka bang kainan? So, harga parang mga rice meal yung tinitimbangin ko. Oo nga, rice meal nga. Pili ka ng rice meal na gusto mo. Let's go. Yan ah. Ayun, na pumili ka na. Asislingan, okay. Kanina siya? 60,000. 60,000. Ayos yung... Taas ang presyo ah. Ano po kasi yan, sir? Ganun po ba? Yes. Oo, mamili ka na. Mayaman tayo, taka na 60,000. Sila ate oh, mga serve. Ito na si Sir. Hello. Pag-golden ito mo. Ayoko na lang. Ito yung kape ng mga kap ng mayayaman. Yes,
nyo naman guys. Oh. Classic Americano. Seryoso yan guys. Seryoso yan. Seryoso yun. Hindi yun joke. Ah. Ano ba? Order is you pay. You pay as you order. So, no, pay ka na. Nga ba, mahirap mag-video habang kumakain. White salted caramel po. Ano lang, Matcha latte na lang. Ay, mocha latte. lahat sila. Mocha latte. Puro ice yan. Wala silang hot no? Wala silang hot drink. Medyo mabahat. At yun sana, pero goodbye now. Mocha latte. Yun lang po, madam. Yun lang po. Ilan? Ilang? Oh. Zero nga, pamasko ko. Wala silang 90 po, madam. 90,000 po. 90,000. Narinig nyo naman ha? 90,000 guys. Zero nga. Sukli pa tayong Thank 10,000. Tawid tayo sa kabila. Diyan ka lang ha. Diyan ka lang ha. Dilip ako dun oh. Right. Silip ako dun oh. Sa may mga barbecue ka na. Doon niya ayun. Atay. Tempyo. Balik na ako dyan. Okay ka na? Nagbibideo ko, nag-ano pa ako ng basura mo. Ayan. Ano? Grabe doon, oh, mukhang only rice eh. Hindi ko alam. Pero mukha lang. Parehas lang, hindi ako na-amaze masyado. Pero para siyang mga pagkain. Buti na lang, may mga pangmayaman dito na mga drinks. Pangmayaman lang ang binili ko. Ayan, ito pala. Makikita niyo ba? Tara, kape. Kape ng mga mayayaman. Excuse me, 60,000, 90,000. Hmm? Saan? Hmm? Ano napili doon? Saan? Wala naman anli sa baw eh. Sensya na kayo guys ha. Sa totoo lang talaga hindi ko trip. Masarap yung pagkain nga lang hindi ko talaga trip. Ewan ko may problema ako. Gusto ko talaga ng anli sa baw. So guys, comment nyo lang kung may marirecommend kayong mga pwede namin puntahan na anli sa baw. Anli sa baw. Takoyaki. Mahal doon, 50, 60 doon eh. Ah, 60 din, 60 din. Kala ko mas mura. 60 din. Ikaw. O yung gusto mo yun nandun. A few moments later. Uuwi tayo sa... Ito. Kanina to. Egg dot. Meron pa ba dito? Magkano ba ito? Wala kasi silang presyo. You can try to ask them. There's the menu. You can ask them. Try to look the menu. Egg dot. Diba? Ham all day breakfast. Easy. Rice bowl pala to. Sige, mag-decide ka na. Tagal mag-decide. Egg ham. Meron. Egg ham. Isa lang po. Kaya meron kayo anli sa baw. Isa na to. Joke lang po. 129 lang.
Oh, ano pa? Ano pa? For take out po. Pwede, Ay, pwede ba kami dito? pwede dito na lang. Pwede kayo dito na lang. Ah, oo. Napapagod na ako maglakad eh. Ano yun? Alin? Yung order mo. Eh, di ba? Tapos, Sa ala-ala na dito. gano'ng kalaki? Ito alam. Malaki, mukhang malaki yung serving nila kuya. Gora Bells na Gora Bells. Ayun pala yun. Oo, ang laki nga. Hanggang kailan kayo dito, boss? 31 po. Pero, Hanggang 31. hindi lang po ano eh. 31 lang. Oh, i-rush nyo na. Hanggang 31 na lang to. Puntahan nyo ng puntahan. Dami yung ginagawa ni ate eh. Kasi dyan, ano natin kung paano na deliver yung egg mo. Mukhang solid yung gawa kasi nakita mo, malaki yung ano. Malaki talaga yung ang laki ng egg. Uy. Mga kinain na namin dito is yung ito, pangalan nito si Egg Dot. Yung katabi nila si Korean street food. Yung syempre talagang pinalakan namin yung kapital kasi pang mayaman yun eh. Yung mo kape na yan 90,000 yan po, di ba? Kanin dyan 90,000 no? 90,000. Nasukli pa kami ng 10,000. Kami na yung budget. Masaya ka ba? Ako kasi ano eh. Gusto mo ng sabaw? Masaya naman ako. Masaya naman ako sa mga nangyayari. Pero kasi na talaga ako Gusto na yung makikita. page nila. Gusto ko ng Andy Sabaw. Meron yata sila. Siyempre merong page yan eh. So yun na nga guys no. Malapit na maluto yung egg niya. Nagalingan na nila ate. What? Ito na siya guys. See. Ang general lang serving. Ito nyo naman. Ito naman. Oh, damn it. Jonah. You try? Yeah. Sige, simulan mo na maging masaya. Papakita natin sa kanila kung gaano ka kasaya. Ito, pag yung asawa ko tinutoyo, tagal na namin din nagagawa to eh. Kasi, it's been so long. Mula nung muling beses na nag-date kami ng kaming dalawa lang. Kasi lagi namin kasama si Hershey. Paper plate po. Saka knife para. Ah, sige po. Uy, alok siguro ng paper plate and knife. Eh, malaki yung bowl ah. Order mo nga ako ng rice bowl. Sabi ko sa'yo eh, tinatanong ko sa'yo. Ina-order ka na yung menu. Kunin mo. Kunin mo yung menu, kunin mo yung menu. Yeah, pwede ka. Gusto ko tuloy mag-rice bowl. Yan o, dala mo yung menu. Para may ano sila. Dala mo yung menu nila. Tingin mo, ano kaya maganda? Ayan o, cheesy rice bowl. Uy, may chocolate na serve din sila dito. Nagsusurf kaya sila ng ano? Hanggang 2 oras ng breakfast. Let's go, let's go. Ay, thank you. Ay, Ah, oh, nalagyan dali ko. na, manuwa na. Magano pa na ng rice bowl. Ikaw, eh, bakit? Creamy. Bacon sausages. Wow, ang saya-saya naman yan. Eh. Sige na mo, order ka na. Huwag kang pilitin. Enjoy ako pinapanood. Dali na mo. Hello, Hershey. Sorry. Sorry. Sorry, girl. Kahit na alam kong grabe yung ano niya kanina. Grabe yung lungkot niya. Nag-ready pa lang tayo ng helmet. Grabe na yung lungkot niya. Oh. Order ka na. Magpajak na tayo. Nagpajak. Kala?
Ito siya maging masaya eh. Ano maging masaya nyo? Tinatangke niya na oh. Dali na, bumorder ka na. Order na tayo. Boss, gusto daw niyan ano? Yung bacon sausage ba yun? Bacon sausage. Yes. Isa po, sir. Yes. Thank you. Bacon sausage, let's go. Dahil hindi sinasadya, naging food review yung paggala namin. Let's go. Sana may page kayo, sir, no? May page po kayo? Page? Egg that sandwich bar po. Egg that sandwich bar. Bayaran ko na din, boss. Thank you. For only 100 For only 149 pesos, guys. Tingnan mo, napaka-affordable. 449K. Okay. Labas lang naman namin to. Pero, hindi ko na-expect na magiging food review. So, si Egg Dot Sandwich Bar is ito yung mga prices nila, ano. Actually, napakasarap. Ito try ko ngayon. And nagsiserve din daw sila ng breakfast. So, may pwesto kayong iba, sir? Yes, sir. Sa may gulod po. Sa gulod? Opo. Dito lang, sir. Bago mag-St. Paul, sir. Okay. Egg that sandwich bar. May coffee rin daw. May mga coffee rin daw. Coffee siya. May mga coffee, mga Opo. juice, mga Yes, sir. drinks. Okay, very good. Okay. Dito kasi wala, sir. Wala. Yung espresso shot kasi namin. Hindi kaya ng kinarito. Ay, so nag-serve din kayo ng hot? Hot, sir. Ice coffee po. Ice coffee, tsaka hot coffee. Pero ang forma ng juice, may lalagyanan. Ito yung drinks nilang offer. Tandaan nyo guys ha. Egg Dot Sandwich Bar. Tsaka ang mura. Okay, this one. Mura. Diba? Mura. Sulit siya. Sa gulod guys, malapit lang sila. Yan lang oh. Malapit lang. Mawi-waste naman yun na boss, no? Nawi-waste or... Apo. Google Map po. Sa Waze. Sa Google Map po. Google Maps, Apo, yes. nakapin. Oo. Madali nang puntahan guys, no? So sa mga tropa natin dyan, sa mga palaka, let's go. Murang-mura. Nakausap ko yung mga mismong owner. Galing. Siyempre, hindi ko kaya mag-picture. Diba? Kaya mo mag-picture. Ganyan naman, guys. Madilim eh. Nagdaba na nila. Oh, napaka-general ng serving nyo. Ang laki nung... Kung makikita nyo, ha? Ang laki din. Ang laki din ng ano nila. Yung bowl. Di ba nakita mo na nga yung mukha dito? Kaya nga napa-order eh, di ba? Gusto ba ng hot sauce? Ito may hot sauce nila. Yun yung sriracha. Hot sauce. Bongga, Jufran sriracha. Wow, make it hot, girl. Make it super hot. And then, So, may malapit na. Wait na lang natin. Tsaka, order tayo ng juices. Boss, yung drinks. Ito. Alin po? Yung juice, meron kayo? Sa bottle po or sa cup lang? Sa bottle magkano? 80 pesos po. Pero 500 ml lang yan, sir. Sa cup po, 75 pesos, 22 ounce po. Ay, 22 ml. 22 ano. 500 ml. Opo, 500 ml lang po. Parang recyclable naman. Opo, recyclable siya. Yun, di ba? Pwede mo siyang iuwi anytime. Yun na lang, sir. Ang available namin, cucumber red tea, saka blue lemonade. Cucumber. Ha? Cucumber. Isa. Wow. Yan na. Bumili ako ng cucumber juice. Hello, Ariel. Hello, Ariel. Shout out. Tanga na pares ha. Sabi ko sa'yo pare. Kulang pa yan. Dalawa, sir? Dalawa.
At dalawang cucumber po. Wait lang, kulang pa yan. Tangin na paro. Ganda oh. Kulang ng 10 pesos. Ano naman par? Oh. Sa mga balakad yan, grabe yung serving maganda. Yes. Fairness marami. In fairness, marami siyang ano. At mukhang general din yung serving ng rice. Sana mag-ano sila ng unleash ng bang. Joke lang. Let's eat guys, let's eat. Let's do this. Oh, ang dami ng sausage oh. Saan ang bacon? Oh, wow. Siyempre, arte ako. Oh, painit yung rice. Guys, pagka i-visit ko sila yung shop nila, malapit na sa gulod. Mawi-waste naman. Ilalagay ko na lang sa description yung yung link ng page, yung Address. yung address ng mismong shop. Lalagay ko yung lahat, yung details, lahat. Lalagay ko yung details. Papa Benz Motovlog, Papa Benjo. Tayo dito, dayo kayo, promise. Saya. Sarap. Recommend ko sa inyo. Or kung hindi nyo man siya mapuntahan ngayon, pwede nyo silang puntahan sa sarili nilang physical store nila, no? Cake mo daw lalaki mo. Diba? Tripan mo lang kami ng Pag uwi ngayon, meron na akong lalagyanan ng inumin. Pwede ako maglagay ng Red Horse. Joke lang guys. Thank you. Cucumber guys, oh. Ang lamig-lamig oh. Egg dot. Sandwich bar. Alright. Dapat dito meron silang hot drinks eh. Kasi malamig. Hindi nga kaya nung generator Kasi kasi kaya ng generator. Kaya pala yung isang kape din doon. Wala din silang espresso maker nila hindi nila kaya nung generator. kaya. Sayang. Pero kung meron silang malamang yun. December lang kasi ito yun. Hindi, pero meron kasi silang physical store. So, Hindi, yung kumbaga yung ano. tayo mga food basal. Yung pre-December lang kasi may. Pero dati di ba doon sila sa kabila? Kaya siguro sila tinanggal doon kasi nilagay mo na sila dito. Hindi. Tinanggal sila doon kasi dinadaanan na talaga yun. Ano na na ano na sa'yo? Kami doon eh, dami pa ng mga rider kumakain. Kasi pagdating niya sa banda dyan, yun na yung U-turn eh. Parang hindi na dumadaan dyan yung mga nasakyan. Kaya ba? Kasi pag lalabas yung ambulansya, maano sila. Diba? Sarap ba? Last year kasi doon sila medyo sa ano, di ba? Malapit sa Munisipyo. munisipyo mismo. Yes. Ngayon nilipat sila dito. Pero hilera pa din. Pero kasi pag lalabas na kasi ang ambulansya, paano pag emergency, di ba? Na-enjoy ko yung tanggalan sausage sa kayo, ninanamnam ko yung lansa. Masarap. Yung mga ginagamit nilang pampasarap, palasa, yung mga spices. Simple lang pero ang sarap. Na-appreciate mo yung almost natural ng lasa. Sarap. Simot. Ubos talaga. Ubos. Alright. Sayang no, hopefully sir makapag-ano kayo ng hot drinks, malamig eh. No? Pero ay, masarap. Refreshing, hindi yung sobrang tamis, hindi yung matabang. Talagang tapat lang. Pwede sa mga diabetic. Naglamabol sir yung place. Naglamabol.
Yes, hopefully siguro mga pag nag-jogging tapos breakfast makadaan din. Mas okay. Soon. Doon naman tayo sa mismong place nila. Food Panda meron din. Yon, kaya ano, nakakapaghatid ba kayo sa ano? May kawayan? May kawayan. Oo. Pwede ka nang umorder doon. Kaya ka na. Message lang po sila sa page. No problem, no problem. Isasagot lang. Yes po. Pangalan niyo, sir? Denver. Denver. Kayo, sir, pangalan po? Dennis po. Dennis Cook Brothers. Yeah. Instagrammable place. Wow, mukhang masarap na mag-picture dyan. Hopefully makapunta. Bago pa yan, sir. Nadagdagan pa yung So, pinaka-area na yan. Mas maganda pa ngayon. Opo. Yung mga talagang yung labas namin, sir. Simula pa lang. Una pa lang yan. Yung picture. May mga nachos, may side dish na, may mga nachos, mga ano, fries, mojos, bupalo. Pero interesado ako sa breakfast meal eh. Yun doon ako parang sabik eh. Pas nila. Tsaka, maganda yung serving po, marami naman. General yung serving. So talagang nakakabusog din. Good for one person na talagang gustong kumain. Yes, sold. Ano po, sold naman po, sold. Tapos yung egg sandwich, the best. Ang simple lang tignan pero yung masarap Lahat talaga. pa yan, sir. Signature sauce yan. Nga po yung sauce yun. Yung sauce po, timpla po lang. Wala po kami ang timpla po namin. Sariling timpla. Sarili. Ayun guys, sariling timpla yung mga sauce. Kaya talagang authentic na sarili nila. Ang sarap guys, no? Hopefully po by siguro one of these days makadayo. So, May page yun, sir. may page tsaka may Actually, bago lang ako sa vlogging. So mga 1 year pa lang ako. Ano po? Denden.tv. Then. Yes po. Actually, mga video ko dun, mga lang. Mga sa buhay lang, lakad-lakad lang namin, mag-asawa, ganun. Nag-ipon lang kami ng memories. Hindi ako nag-vlog para sa cash. No, wala kami mga poverty porn like. Or memories lang. Yes, mga iba kasi, sorry sa mga vlogger din na iba, na sinasabi nila tutulong sa mahirap at kailangan pa i-video. Supply yun. Tulong tapos malaki yung balik sa Mas malaki sa kanila mo yung balik, di ba? Pwede kang tumulong ka na lang. tago lang. Oo. Hindi yung for the views, guys, sorry. Pwede naman siguro mag-video pero huwag naman yung sobrang excited na gahanap ka talaga, tinatarget mo yung mahirap na mahirap. Pinipilit mo lang po ba? Tulad no, hindi ko kilala yun sa TikTok eh. Pag nadaanan niya, binibigyan niya ng pera, hindi siya nagpapakita eh. Pero talagang rich talaga siya. So balik tayo doon sa topic. Masarap talaga yung nila. Simple lang pero masarap. Hindi, tsaka yung nagpalansa yung mga sauce. Opo. Yung talaga yung nagpalansa talaga. Hopefully ba pag makita rin yung page ko, makapag-subscribe din kayo. Nakaraan din ng sabi. Mga pa nagulo. Yes, opo, yun. Di ko, aso nga lang po, ayoko naman makadistract, lapit ng gano'n. Okay na kita. Mga sulyapan lang, pero goods naman. Thank you very much. Di kami makatayo, busog. Grabe. Ang ang forma pa ng baso ng nila. Iba-iba yan, sir. Yung bottle. Kada papalit kami para di magsawa yung mga tao. May mahaba, may manipis. Yung una, mahaba po yan. Yung gimmicks, no? Nice one. Pero same yung 500 ml. Opo, may parang Okay. May lalagyan na ako ng ibang juice. Apo. Yes. Yun ang sinasabi ko sa kaibigan ko may negosyo rin. Sabi ko sa'yo, gumawa ka ng gimmick eh. Para hindi magsawa yung tao. Sarap talaga. Muli po, ito ang Egg Dot Sandwich Bar. Nakita niyo yan sa yung description ko na lang ipapakita yung mga link ng page and yung yung location nila. Kasama na i-share ko na rin para yung link ng location madali nyo makikita. Instagrammable yung page, makikita nyo na rin yung place nila, maganda. So last month lang, sir, yung page namin 10,000 followers. ang bilis, 10,000 follower na agad. Nag-celebrate kami ng 10,000 power, 10% discount. Wow,
Yan, oh. Nakalike na ako. Good job, good job. Hopefully talaga breakfast kasi balak namin mag ano eh. Jogging. Yung kasama ng breakfast ng sizes. So, yung... mahilig ako sa atsara. Cheers. So marami pa silang palang siguro sa place nyo mas maraming option ng pagkain. Marami po. Yung menu namin, menu niya. Yung madali lang kasi hindi namin. Oo, kasi dito ano eh, express eh. Lahat kasi ganyan, puro di kuryente gamit namin. Yung machine ng espresso, talagang beans po yun, na-grind namin, tapos talagang namin sa machine. Tunay na kape. Oo, tuloy. Yes. Hindi yung kape na ano. Pag sinerve sa'yo, alam mong 3 in 1. Yung talagang beans po talaga. Yes. Yun, guys, no. Daan nyo ah. Ito yung pwesto nila dito ngayon. Hopefully, pag nadaan kayo, Bukawi, paglipo nyo sa Pure Gold, pupuntang Philippine Arena, makikita nyo na sila. Anong oras kayo nag-start dito? Dito po, isang 3 to, hanggang matapos yung tao. 3 to 12 na abot. Sa 3 to 12. store, 9 to 10 p.m. Mas mahaba yung hours nila dun. 9 to 10 Alas 3 pa lang magbubukas na sila. So, hopefully guys, makatulong sa kanila. Punta kayo guys, napakasarap, promise. Konti pa lang to. Konti pa lang. So, Jonah. Gusto ko nang maglakad. Para bumaba naman to. Pareha silang Den, no? Denver, saka Dennis. Palayo ko kasi Den. So, tatlo na kaming Den. Ayan, thank you po. Thank you very much. Let's go guys. So, lakad naman tayo, mapatunakan tayo. Aruy. Oh God. I feel so freaking full. Oh, dami. Sarap. Sarap dun. Kanina ko pa yung tinarget talaga. Kaya naisip kong bumalik eh. Kasi yung ano pa binibida sa akin yun. Hindi lang yung takip na ano mo. Binibida niya kasi sa akin yun nung nakaraan na yung egg sandwich ganun. Gusto ko nga negosyo eh. Kaya lang. Kahit hindi na pala no. Kumain na lang tayo sa ganun kasi mag-negosyo tayo. Well, not bad. Maganda talaga yung sauce nila. Masarap. Kakap na. Anong oras ba? 11 or mag-12 na. Kakap na sila. Kami rin. So yan na. Alam mo yung isang problema ng tiyan ko after kong kumain. You know that. Ako ay sorry. Sorry po. Naging ako nagiging tatambay. Natatambay. Na ako na gumagana yung mga celestial beings sa sa katawan ko eh. Nag-work na sila lahat. So yun na nga. Ganda nga eh. Ngayon may lalagay ka na sa ref. Wait lang. Naging kakargahan ng tubig. Diba? Oo, yung nagastos namin doon, kukwentahin din namin. No? So, yun guys, dito ko na tinatapos yung video. Total, pauwi naman na kami. Thank you very much. Sa mga hindi pa talaga nakakapag-subscribe, please subscribe. Click the bell sa all para lagi kayong kasama namin sa mga susunod pa namin mga adventures ng aking mahal na asawa. Ako po si Den, si Jonah. Ito ang Den TV. And ciao.